Okay guys, ito na yung gagawin nating suman na kamuting kahoy. Meron ako ditong like 4 cups of grated cassava. And meron akong young coconut. Iluluto ko to para sa gusto ko siya may feeling sa suman ko. At meron akong coconut milk, brown sugar, at nilinis ko na yung aking banana leaves. Yan, pinunasan ko na siya at ready to use na siya. Hinimay ko na. Pero itong grated cassava natin, ito, kailangan siyang pigaan, tanggalan ng katas bago natin siya iluto. Pero bago ko siya pigaan, iluluto ko muna itong young coconut filling ko na ilalagay ko sa suman, sa loob ng suman, para ma-cool down siya bago natin siya ipapalaman. So, iluto muna natin to. Turn on natin yung heat natin to medium. I-warm lang natin yung ating pan, cooking pan. Then, ilagay na natin yung ating sugar. Kailangan nating tunawin yung sugar natin muna. Kaya pwede na natin ilagay yung ating young coconut. I-mix lang natin. Yan lang natin siyang maluto. At medyo ano na siya, sticky. Pulo na siya. Huwag masyadong mainit yung apoy nyo kasi masusunog agad yung asukal. Caramelized na yung ating sugar. Simmer lang natin. Yan, ang bango niya na guys. Lapit na siyang maluto. At kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Ayan, magpipiga na tayo ng ating grated cassava. Gagamit lang ako ng ito, cheesecloth, para mapiga ng maayos yung ating grated cassava. So, by batches natin siyang gawin. Meron ako ditong isang empty bowl. Tapos pag napiga, dito ko siya ilagay. Okay. Empty and clean. So, lagay ko dyan. Ganyan. Tapos by batch lang kasi mahirap pag sobrang dami. Para mapigay siya ng maigi pag konti lang. Tapos, i-close lang natin ganyan. Tapos, i-twist na natin. Twist mo lang siyang ganyan. Ayan o. Ayan, lumalabas na yung katas niya. Pigain mo lang as much as you can. Na kaya mong pigain. Ito na siya. Ayan o. Nag-compact na siya. Tapos, ilalagay natin siya dito sa isang malinis na bowl. Pigain natin ulit hanggang sa matapos mo pigaan lahat.
Pagkatapos nating pigaan yung ating grated cassava, ganito na yung itsura niya, guys. Ayan. So, kailangan natin siyang himayin, ganyan, para magiging para siyang powdery. Hindi naman powdery because it's not fine. So, para hindi siya buo-buo, para madali nating i-mix yung ating liquid ingredients. So, ito na yung ating grated cassava, guys. Ayan, nahimay ko na siya. I-mix na natin yung ating iba pang mga ingredients dito para maumpisahan na nating balutin. Ihalo lang natin yung ating sugar together sa ating cassava. Grated cassava. Haluin lang muna natin. Tapos, pag nahalo na natin yung cassava at ang sugar, nakalimutan ko pala i-mention kanina, guys, na kailangan din natin ng melted butter. Na iwan ko yung butter ko sa loob ng microwave. Yan, halo na natin yung sugar natin. Ihalo din natin yung ating melted butter. At ang ating coconut milk. Half portion mo na para mas madaling mag-mix up. Tapos ihalo lang natin siyang maigi. Tapos pag nahalo na, pwede na tayong mag-umpisang magbalot ng ating suman na cassava. Ayan, guys, mag-umpisa na tayong magbalot ng ating cassava suman. At gamit ko yung aking rubber mat para hindi nakadirect sa yung counter yung aking dahon. Tapos pagkabalot ng suman, ilalagay ko directly dito sa strainer ng steamer. Yan. So, lagay na tayo. Isang kutsara. Tapos, ilapad lang natin siyang ganun. Saka natin lagyan ng palaman. Yan. Tapos, lalagay ko yung palaman. Yung coconut filling. Tapos, i-roll over na natin siyang ganyan. Para masarado. Pwede mo siyang i-push. Tsara. Para mag-close siya. Yan. Then, i-roll over mo na siyang ganyan. Yan. Tapos, pag i-close mo na yung dahon, itong edge ng kabilang edge ng dahon, yan ang ilagay sa ibabaw. Yan. Hindi sa ilalim kasi magdidrip yung katas. Yan. Kasi, compress lang ng konti. Yan. Ayan na. Yung suman natin. Ayan na, guys. Lagay natin dito. Gawin lang hanggang
same process hanggang sa matapos po yung lahat ng mixture. Ito na guys, nabalot ko na lahat at ito yun siya. Ayan. Ayan. I-steam na natin 45 minutes to 1 hour. Ayan guys, kumulo na yung tubig natin. Ilagay na natin yung ating binalot na suman. Cassava pala. Yan. Yan. I-steam natin siya for an hour or so. Ayan guys, luto na yung ating suman na cassava. Yan. Ilagay ko na siya sa serving plate. Ayan na yung suman natin guys. Ready na para kainin. Thank you for watching.